Sa mga katulad ni Gerald na dog breeder, maliban sa ginawa na niya itong negosyo, isa sa dahilan kung bakit siya nag-breed ng mga aso ay upang isali ang mga ito sa mga dog show o dog competition. O Sir Gerald, pakikwento mo naman sa atin, paano ba pagsali sa ganitong competition at anong experience mo? Everybody's welcome to join the competition. As long as PCCI registered yung aso mo, everybody's welcome. Pero most likely, syempre, yung mga show exhibitor natin, nagbe-base po yan dun sa breed standard ng aso. So kung alin yung mga aso na sa tingin nila, malapit dun sa breed standard, yun po yung kalimitan ding nananalo. Sa mga viewers natin na ngayon pa lang nagsisimulang maka-appreciate, paki-explain mo sir, ano mga breed itong dalawa na ito? Ito pong isa English Bulldog. 5 months old na babae po na English Bulldog. And then pong, ito pong isang to, ito yung Chow Chow. Ito pong Chow Chow kasali po to sa Spitz group. Ito pong Bulldog, group 2 po siya. Group 2 siya, Pincher nag-qualify. and Schnauzer group. So, napaka-behave. Anong category, anong ginawa mo sa kanya sa nakipag-compete? Sa Best Baby Puppy po, category. So, anong nangyari po dyan, pagka ganyan po merong ganyan dog show, so yung category ko, kasali ako dun sa Baby Puppy. So, lahat po, kung may nag-entry po na ibang Bulldog, na at the same age, magko-compete po kami. Pag nanalo siya doon, lalaban po siya doon sa kalaban niya sa group. Ilang kayong naglaban? Doon po sa puppy na category, sa Bulldog, ako lang po mag-isa. So, automatic po, lumaban po ako sa group. Alright, so na-outsmart mo yung group. Apo, nanalo rin po siya doon sa group, and then lumaban po siya doon sa Best in Show competition. Doon sa Best in Show, ilan na sila? Hindi ko sir tanda, pero more or less, nasa, I think, mga 8 or 10. Ang dami rin 8 no? or 10 dogs. Okay, so all of them Or more ay than sabihin natin hindi lang naman English sa Bulldog. Yes po. So basta't pumasok sa doon sa category na 6 months below, kasama ka doon sa show na yon. Kasama ka po. Okay. So Doon sa breed ka muna. Pag nanalo po kayo sa breed, lalaban kayo sa group. Okay, breed group then Best in Show competition. ayun na. Yun na po yung... Napaka-exciting pala ng laban na yan, ano? Mahalaga rin na paghandaan at sanayin sa iyong isasaling dog breed ang mga nais na makita ng mga hurado. Ano-ano nga ba ang mga basihan ng mga hurado sa mga ganitong dog competition? Kailangan pala naglalakad, parang kumbaga yung pageant, naglalakad, nagpa-fashion show yung contestant. Opo. Kailangan makita ng mga judges. Opo, kasi doon po sa lakad ng aso, hindi po kasi siya basta lakad. Doon po tinitingnan yung gating ng aso. So meaning to say, gating? kasi doon po makikita ng judge kung may problema yung aso. Piki ba siyang maglakad, saka ba siyang maglakad, kauhak, yung mga tinatawag po, nag-overthrow ba yung paa, maganda ba yung reach ng aso, doon po yung nakikita. Pantay ba yung top line niya pag naglalakad siya. So depende po sa breed, depende rin doon sa lakad o doon sa gating po ng aso. Okay. Yun po yung isang base ng judge sa judging ng show. And what happened? Ito po siya, nanalo siya hanggang group. Sa group lang po siya nanalo. Okay, so lipat naman tayo sa kabila. Si Chow Chow naman. Ito po, Chow Chow Ano naman nangyari sa kanya? Ito po, local born na po to. Meaning to say, pag local born, dito na po siya pinanganak sa Pilipinas. Pero sa sa isinilaban, anong competition naman siya? Ano po, category? akala ko po kasi nung una, pareho silang kasali sa puppy. Okay. Baby puppy. So pag check ko dun sa club, nakita nung club, ay sir, more than 6 months na to. Labis ka na ng 10 days. So dun na po ako napa-entry sa puppy category. Okay. Puppy category, 6 to 9 months. Paano siya nag-perform? Ganun po din, since sa puppy category po, nung nanalo po ako dun sa breed, diretso po ako sa Best in Show. Lumaban din siya dun sa open class, at saka po dun sa intermediate class na naka-entry. Okay, doon sa dalawa na yon, na-outsmart na yung mga kalaban. Hindi po. Lagi po kalimitan, most of the time, ibibigay yun ng judge dun sa, based on my experience po, ganun po kasi yung nakikita ko sa dog show, kung alin yung mas, kasi buo na yung asong yun eh. Ibig mas matanda na, kalimitan po ng judge, hindi talaga nagpapapanalo talaga ng puppy. I see. Kapag po dun sa regular competition, pero pagka po ganyang FCI show, may category po talaga na same age sila magkakalaban. Magkakaibang breed, pero magkakalaban po. Magkakalaban. And then hopefully po ito, since parang nung dinala ko siya nung show, siya yung saling pusa. Kasi ito yung high hope ko. Ito talaga yung bet mo? Ito yung bet ko. Ito yung kinukondisyon ko. Then, since ito yung local born na, based naman dun sa nasa standard naman siya. Maganda yung gating. Kahit local born, ha? Pero hindi ko pa siya ganun na iti-train. Lalo na pagka ganito po sa stock.
So, pag parang- restock yung aso, Oo. hindi ko pa po siya napapagtuunan ng pansin unlike dito. Ang nangyari po, biglang tinawag, nakapila na po, siguro mga Mga ilang kayo doon? 10 to 15 dogs kami. Mm. Naka-line up kami doon. And then yung judge, I think if I'm not mistaken, galing siya sa New Zealand. Mhm. International judge po yun ng FCI. Mm. Ayun po, maganda naman yung pinakita niya nung during the gating, lahat ng aso nag-up and down, pinalakad, taas baba. So nung hinawakan ko to, pero ganun pa rin, nandun pa rin yung composure ko, naglakad ako nung ano. And then nung in-announce na nung judge, the winner for the third best in show, sinabi yung breed, second best in show sinabi rin, and then yung judge, napansin ko, dun sila nakatingin sa right. Ako po nakapwesto padalawa sa left. So opposite direction yung tingin opposite niya. direction, sabi ko, naku, malabo na to. Hindi na tayo mananalo. Oo. And the best in show, of all the lineup po, ang daming imported na aso, ang daming mamahaling aso naka-line up doon. All of a sudden, biglang tinawag yung chow chow. So napatalo na po ako doon. Wow. Pati yung mga kasama ko nagkagulo na Ikaw po. yun. Ako yun. So I was not expecting na yung local born natin, against dun sa mga imported na aso na magaganda rin talaga, tayo po yung nakasungkit ng best in show competition dun sa puppy. Nakaka-proud nga naman bilang isang dog breeder kung ang isang pinagpaguran, pinagtiisan na alagaan at iyong turuan ang pambatong dog breed ay mananalo sa hindi mo inaasahan. Kung ibinuhos mo naman kasi ang iyong buong atensyon at pagmamahal sa pagsasanay sa mga alagang aso na isasali sa competition, siguradong ang kapalit nito ay trophy at recognition. Okay. Apo. Sir, ganito naman. Siguro kung gano'n na champion pala yan, Apo. kumusta naman ang premyo? In terms of, siyempre, may gano'n ba kalaking cash prize niyan? Wala po tayo monetary prize po sa Hindi dog nga, show. baka pwedeng Wala makabalato naman dyan. wala po tayong cash prize sa dog show. So wala talaga. Kapag ka PCCI po yung nag-held o FCI po yung dog show. Ayun, ganun So pala. nagkakameron po tayo ng prize hanggang ribbon, trophy, recognition po. So sir, yung title po nung aso, nadadagdag dun sa pedigree. yun. Kung matapos mo yung sinet nila na championship title, makuha mo yun na ano nyo po yun, na ilalagay po yun dun sa pedigree. Bilang isang dog breeder, bakit nga ba naisipan pa ni Gerald na sumali sa mga ganitong competition at ano naman ang kaugnayan nito sa kanyang negosyo? Well, first of all, hindi lang naman po tayo nagbi-breed dahil sa pera. Kasi unang-una po yun po yung magandang maunawaan ng breeder natin. Ang pag-aaso po kasi hindi puro pera. Kailangan mo ng maging responsable, kailangan mo maging handa emotionally and financially. Liban dun sa responsibility na sasabi mo na dapat ay hindi laging pera lang. Ano pa ang naidadagdag sa'yo nito bilang isang dog breeder? Ang isa pong benefits dyan, siyempre yung accomplishment hindi natin mababayadan. So yung kiliti ng Priceless puso, yung kiliti ng puso natin, yung self-satisfaction na nanalo ka, yun po yung kauna-unahan. Sa may pagka-business side, siyempre po, nagkakameron tayo ng bragging rights na mag-claim na, ay, maganda ang aso niyan. Yes. Kasi nanalo ka eh. Oo. Sa aso po kasi, kailangan bago mo sabihin na maganda yung aso mo, you have to prove. Okay. And one way of proving is by joining the dog show. Okay. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Quantumin Plus. Para sa katawang malusog at malakas, gumamit ng Quantumin Plus. Gusto mo ba ng malusog na katawan? Yo, sige halika. Maraming benepisyo, sustansya at vitamina. Dito tayo ang bida, ikay magmadali na. Papakilala ko sa'yo alternatibong medisina. Samahan ng ehersisyo, magiging agresibo. Madaming benepisyo at subok na epektibo. Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus, hey! Ligtas itong gamitin upang maging malakas. Hey! Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus, hey! Ligtas itong gamitin upang maging malakas. Hey! Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus.
programang ito ay hatid sa inyo ng Quantumin Plus. Para sa katawang malusog at malakas, gumamit ng Quantumin Plus. Yo! If you wanna be sure about the future and wealth, then I'd like to introduce this for your health. There's a lot of benefits than ordinary food you eat. In this alternative medicine, you get everything. Watch your body for good condition and good nutrition. Listen to me, it will give you a satisfaction. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus, the alternative medicine that you can't trust. Hey. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus, the alternative medicine that you can't trust. Quantumin Plus, hey.